idol, panibagong video na naman ang nagawa nating ngayong araw na to. So, gaya nga ng napanood nyo sa unahan na video, yun ang ating ituturo ngayon. So, bago natin umpisahan mga idol ang ating tutorial, shoutout ko muna yung mga nag-comment na gusto magpa-shoutout sa ating video. Shoutout lang natin shoutout kay RJ Estrada, aking pamangkin. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Jimmy Numo. Yung aking engineer, Tolitz. Engineer Tolitz, kumusta ka dyan? Mag-iingat ka lagi. Shoutout sa'yo, Guillermo Bernal. Salamat idol sa iyong comment. Ayun, na-shoutout na kita. At siyempre, di ko makakalimutan si Boss J. Boss J, aka Boss Philip. Yan ay mayroong bagong negosyo sa Pilipinas na T2J. Sana tangkilikin niyo yung kanyang business. At talaga namang masarap dahil subok na dito yon sa Middle East nung kami pa ay magkakasama dito. Yun yung ating tinitinda sa mga tao. Ginagawa natin ang paraan para magkaroon ng konting benefit na pera. So, ayos yun. Suportahan nyo sana. Umpisan natin ang ating tutorial para malaman nyo kung paano natin ginawa ang ating video na naman ngayong araw. So, tara. Mga idol, narito na tayo sa ating KINEMASTER editor. Papasok tayo sa empty project. Select aspect ratio tayo mga idol, 16.9. Yan. Papasok natin yung ating kinuha ng video. Punta tayo sa media, camera, check. Yan ang mga idol na bago natin umpisa, tanggalin natin ang audio. Yan. So, umpisa na natin. So yun mga idol, tapos na. Una natin gagawin, punta tayo sa unahan, tatanggalin na natin yung video na hindi na natin kailangan. Yan. Tap natin to, pag tayo sa gunting, trim to left, apply head, check. Then, ganun din ang ating gagawin sa dulo. Gunting, trim to right. So, yan mga idol. Gagawin natin dyan, lalagyan natin ng split at plate. Yung empty space niyan. Check. Punta tayo ulit tayo sa gunting, trim to right at playhead. So check. Mga idol, gagawin natin, punta tayo sa unahan, titignan natin yung
part na gumawa tayo ng action. Yun. Ang gagawin, pupunta tayo sa layer, media. Maglalagay tayo ng background. Then, papalitan natin ng color. Palitan natin ng color blue. Full screen natin siya mga tol. Yan, check. Punta tayo sa blending, overlay. Yan. Tapat lang natin mga idol. Yun. Lalagyan natin ng audio para mayroong background. Hanap lang kayo mga idol ng mga gusto nyong ilagay ang background effects nya. Nakasan natin. Drag lang natin dito, pahabain natin. Check. Pasok na natin dyan yung green screen na ating dinownload. Punta tayo sa chroma key. Yan. Tanggalin na natin yung excess video nya. Medyo may kulay green pa siya mga idol. Medyo iba black and white lang natin. Try natin kung tamang-tama na sa ating mga pinapasok na effects. So yun, lalagyan natin ng background ulit, background music ulit mga idol. Kung pasok tayo dito sa audio, mga na-download na akong background natin dyan. So,
tapos na. Ganun lang kadali magawa ng effects. Paano tayo tangayin ng mga uwak. Salamat mga idol at tapos na natin. Salamat sa mga nanood. So labas na tayo sa tutorial natin. So mga idol, natapos din ang ating tutorial na naman ngayong araw na to at sana may natutunan kayo kung paano mag-edit, maglagay ng mga effects. At sa mga gustong mag-edit ng mga video nila, wag kayong matakot na subukan dahil ang buhay natin ay dapat tuloy-tuloy lang ang learning natin. Kailangan matuto tayo ng matuto. Wag tayong titigil na matuto. Dahil yun naman tayo, kaya tayo nandito, kailangan natin matutunan lahat ng gusto nating alamin. So sa mga bagong vlogger dyan, subukan nyo rin mag-edit mga idol. Wag kayong mahihiya. So ito na, yung mga hindi pa nga nakasubscribe sa aking channel, Rob TV, pakipindot na lang ang subscribe button at bell notification para updated kayo sa ating tutorial video. Sa susunod muli mga idol, video na gagawin. Gaya ng lagi kong sinasabi sa atin, think positive at long live sa ating lahat. So, salamat. 目覚ましに起こされスケジュールをこなし